150 ni? Oh, di kami ba? Ano na isa? Dila po. Iko na ganda sa imo eh. Kasi ikaw ba na siya dito? Si Julian. Sada pe. Wapo kaya o? Ano na? Now. Okay. Oh. Ang Malong ba rin nga floor? ang dili mo na malong. Delivery din kay 150, 650 tanan. So kung magkahimunan, ingani mo sa utos.